Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. It's Queen VJane here, and sa ating today's video guys, we're gonna do a top 6 famous celebrity. Pero isa lang ang gagawin natin. So, ang top 6 natin celebrity sa ating week. So, una muna natin yan. So, susurprise ko kayo kung sino yung pangalawa, pangatlo, apat, pang-anim! Gusto nyo yun? So, ang una nating celebrity ay si wala niyo sino. Siyempre si Selena Gomez. Gagawin natin na ang Selena Gomez inspired look. So, ayun guys, ang gagayahin nating look ni Selena Gomez ay ayan. Ayan. Medyo kulot-kulot. So, gagawin natin syempre yung sarili nating version. Ito yung parang yung kulot ni Selena Gomez ito. Yung parang kulot ni Liza Soberano sa palabas nila ngayon. So, nakalimutan ko yun. Yung since sa mga fans niya ni Liza. So, parang ganito yung look ni Liza Soberano. And then, pero ito yung look ni Selena Gomez. So, magsusuot lang din tayo mamaya later on ng ating own ating hikaw doon, keme-keme. Para din swak dito yung inspired look natin kay Selena Gomez. So, yun muna. Magsusuot muna tayo ngayon ng headband para hindi messy-messy yung ating hair. Zoomin natin. Bags ko today. Ano ba yan? Then, co-works. Ayan. So, mag-apply muna tayo ng funda. So, hindi. Mag-ano muna tayo. Punasan na natin yung ating face ng wet wipes. So, punin natin wet wipes. Then yun, move na tayo. So, na tayo sa look ni Selena Gomez. So, start na tayo dun sa natin. Ayan. So, gawin na natin yung sa kanya. Umpisahan natin sa kanya. Dito natin sa umpisa sa ating. Kaminin natin ang Fit Me Matte Poreless Fit Me Foundation. Ayan, mga sis. Ayan siya. Then, once na natapos nyo na ang ating yan, so, next na natin dito yung eyeshadow ni Selena Gomez. Gold and brown. Parang ano siya, tawag dun sa tawag na look na yun, yung nakalimutan ko sa tagal ko na ngayon lang kasi talaga ako nag-makeup look. Yung, nakalimutan ko talaga guys, smoky eye, yun. Smoky eye yung tawag pala sa look nito ni Selena Gomez. Try gamitin natin ang Jacqueline Hill. So, yung gagamitin natin na kulay dito, yung parang nag-yellow siya na mustard. Then, nalagyan lang natin na silver ng brown. So, yun yung gagamitin natin, guys. Tingnan
natin muna ng concealer sa taas para mas kumapit yung eyeshadow natin. Pwede nga tiktik dun guys para mas kumapit yung eyeshadow. Ayan, ganyan. Wala kayong brush, ganyan ang gamitin nyo yung kamay-kamay nyo, syempre. Tapos gamitan nyo na lang ng wet wipes para hindi maghalo-halo. So, yun guys, na tayo sa eyeshadow ni Selena Gomez. So, kuha tayo ng brush sa ating post copy talaga. Ayan, nilagay ko mag-recycle. Nilagay ko lang dito, ayan. Magkakain kayo ng milk tea yan, ibis na itapon nyo yung lagayan. So, i-recycle nyo na. Paglagay nyo ng mga makeup brush nyo, ayan. So, syempre, doon muna tayo mag-uumpisa sa base. So, from light to dark tayo, guys. Ganun yung gagawin natin. Then, haluan na natin siya ng medyo brown ito. Tsaka, natin lalagyan siya ng medyo gold. Ito. Ayan. Dahil kilay is life. Alam niyo yan, girls. Ayan. Ayan siya. So, sakto naman sa kilay natin. Dahil ganun din yung ating kilay is life. Is life. And then, yung ganda ng kilay natin, bes. I-brush na natin siya. Then, later on, gagayahin natin yung pagka-flick ng kanyang kilay. Guys, gagamit ako ng Maybelline mascara para mag-volume or mag-flick yung ating kilay. And then, magmukha siyang natural. So, ginaganyan ko siya. Blush on! So, blush on na tayo, guys. So, yung blush on ni Selena Gomez parang pinkish na, medyo pinkish siya. So, galitin natin sa kamay. Ay, hindi. Kalimutan natin mag-contour, guys. Tignan natin, guys, yung ating contour. Gagamitin natin ang ating Careline contour stick para sa ating napakagandang pagka-contour ng face na look. Ayan. Dito. Dahil malit yung mukha ni Selena at mahaba yung mukha ko. So, ganyan dito.
gamit niya. So, pag ano niya dito lang. Konnichiwa guys. Ayan. So, yung ano niya, so mag-start muna tayo dito. So, takot ako mamaya. Ayan. Sa kabila naman, guys. Tara! Charot. Charan! Ayun guys, nakabitan natin ang ating pilik mata. Ayan, sa wakas. Then, ayun, maglagay na rin tayo ng ating lipstick. So, yun, tignan natin ating lipstick. Then, ito, lalagyan na lang din natin siya ng, kapatungan na lang natin siya para maggayang-gay din sa lips ni Selena Gomez. So, ano natin yung ating salamin. Yan, kapalan natin yun. Ayan. Diba? Then, medyo, lagyan pa natin ng medyo red. Dito lang siya naglagay nun eh. Ayan. Ayan, parang ano lang, contour. Kasi mataba-taba kasi ni Selena. Then, after nyon, lagyan. Then, doon na tayo sa final. Ayun guys, ito na ang ating final look kay Selena Gomez inspired look sa ating top 6 famous celebrity look. So, ayan, nakita nyo naman yung ating look ngayon guys. Sana na-achieve natin. Di man natin totally nakuha, pero at least nakuha natin yung pinaka-eye niya guys. Saka yung ilong ni Selena Gomez, saka yung lips niya. So, talaga, ayan. Sana na-achieve na natin siya guys, kahit hindi fully, but then, ayan, nakita nyo. So, ito, i-montage natin yung ating final look. Ayun guys, sana nagustuhan nyo ang ating Selena Gomez inspired look. At huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang like button kung nagustuhan niyo ito at i-click ang notification bell button para updated ka sa aking daily videos. At kung may mga comment kayo or suggestion, i-comment down nyo na yan.